Okay, tunog na ito. Sa 28 sa internet every na ay matay na 28,000. Nya kay mo tan-aw sila ni ani. Before us, bring them to eternal paradise. Have mercy on them, have mercy on them. Iharang mo kay gan sa talimusik pas. Mama wala po rin kadala og turong. Lord Jesus Christ. Sa mall, sa akaw. Bading, Mahal po na. Oy, tatay mo rin ako. tungod sa pabangis sa paghampan. Diyos ko, tungod sa pabangis. Maistog din mo ba? Ay, sa mall, sa kanang Sa akaw. Akatuga to go ko an tabon. Sa ngalan sa mahal sa Sana sa Espiritu Santo. Aniya kita karon dinhi isa ang sa pag-ampo ug manalangin na dinasa kalag na Alberto makada ka siya sa kapangyarihan uban sa pasaylo gikan kaniya og sa atong amahan. Ang grasya ug kalina ni Kristo maangkon ug makapabilin unta kanato karon sa kanunay. Nagatuo ako sa Dios nga amahan nagaano sa Gilansang sa krus na matay girupong nikuntad sa mga matay sa katong adlaw na banhaw. Isa ka sa langit nagalingkod sa tuwa sa Dios nga man manggam sa tanan. Gikan dito balik siya sa katong sabog sa mga namatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, si Santo, o Diyos sa katulutan, pagsibahan, pag-ambit sa mga santos, kapasayloan sa mga sila, sa pagkabalo sa lawas at sa pinabing dayon. Amen. Galay ko na ang Diyos at tuloy itong amahan, sa ibanat ng sa Kristo bukan sa kamatayan. Galay ko ang Diyos ang Diyos sa kanturan. Ang konsula na katigot sa kabihitan ng pag-agpo ang Kristo na sa pagsaklawan sa mahulay ng kita. Siya mahaliwan sa kanilang kinabuhian sa pinahon. Ay sa itong bilang sa Kristo na nagdalaman sa pagkikinabuhi. Yugasan na siya sa iyong mga sala. Magangkot ka nga Diyos na giagi ka ng abas ka ng mga santos dito sa langit. Pinaglagitan sa Mesya sa Pablo at sa kagati sa limita. Sa Raibsuot, at kami masad kami sa kamuturan, at tungod iimbag ang mga matay, o dili kami mag-uol ilin sa mga tao walang paglaot. Kung kita nagtuo man na si Diyos na matay kita. Kung sa nagtuo kita maganawon sa Diyos at mga matay,
sa bilog kaya ko na hindi na kita nga po kahit para sa bilog kung mag-ulat na sa ulo Gampo mo siya. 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 Pinadanggangan sa bangko. Kami ito dyan sa sa komisyon. Kung kapalong ganun kaniya. Ang Diyos ko. Ang kaniya sa kanturan. Ito yung Espiritu Santo.
kalasan. Kaluyan Ginoong kalag ni Jesus Papa. ko si Santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan Ginoong kalag ni Jesus Papa. ko si Santos nga mga kilid makamot nga gilagpasan sa mga maikot kalagisan. Kaluyan Ginoong kalag ni Papa. Si kilid yan na bukas sa pagpuno sa usa ka bangkang giyagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan Ginoong kalag ni Pahulay Papa. kadayon ihatag mo kaniya o Ginoo. Kaya nga ipagkapalong ipadadaan kaniya hangtod sa Magkapulay kahangturan. unta siya nga malinawon. Amen. Malinyamot nga Jesus. Tanawa si mamamatang ang kalag Alberto sa mga binyagan na Namatay ka tungod kaniya. Namatay Matay gisakit gisakit ka sa krus. Jesus ko tulat tulaghanan na singot o puto. Nagisingot ko dito sa webto. Kaluyan Ginoong kalag ni Papa Alberto. Sa pagpampaling si mga langgol nga naong. Kaluyan Ginoong kalag ni Papa Sa Alberto. mabangis na pagkapa kanino. Jesus ko sa pagpurupurong kanino. Sa Kanira yung plato. Ha? Hindi rin na. Tawas na at yan ilalim mo. Kapatid niya ma. Sa kapatid niya. Tawas na at yan mo rin. Lang kuhan. There. Sige, pangaji na. Nagtrabaho si Dongdong, ikapoy ako. Baho ko isda, gi. Lord, ika 40 nga pahulay na dayon sa among amahan, pilit anak, din mga kasa nga imong gihatag karon kanamo, din amo kining gihalad alang ini nga maong okasyon, panalangini kini ug unta ang kining kasa magkapahimo manamo nga mga tinuod nga imong mga anak dinhi sa kalibutan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Puno ba? Call Mike, Mama, Papa. Ikaw nagkuha mama yun? Para ko sa activity dito. Yo. Kaya biding. Anak ni Jose. Hi, say hi. Anak ka mahal. Pero hindi kayo mata-advise.
Marami sa pagtutura. Dito. Bigay ako. Bigay mo atay. Paano ka? Okay, sa chef. Oh, with Jen, dalit daw na to si Kuan Jen. Anak, muna kayo kaon? Kami rin dito? Kamu nung dumi mo. Kaon na. Pag-break yung mag-inom sa Michael. Ay, kapoy ito. Ikaw na ganin nagsiwas na itong mga anak ko kay umuo ka na ba kay nagkita ng paglalo kay kapita. Dili lang dito. Alberto noon. Super naman sila. Yo. Tama siya. Oh. Oh, so. Sa usok ng batadong lawon. Na, Meron ng kana. may asparkada. Yung lang. Dili dyan, oh. Nila, oh. Unsa na ito, Biday? Calamares. Kalamares. Utang sa kanila. Tapos na gagawin ng parang paano daw. Ha? Paano siya pa na? Para sa kwan. Apoy. Hindi ko rin. Kakulaan to. Jin, kaon, Jin. Dali na bang, kaon na bang? Pagkaon ko, Kayo. Yun. Pwede na yung limit. Time limit ng kauna. buwakan nito, yan ang butangan ng malaya na dako. Bago magtangan siya. Butangan niya ako. Ay, ang yan. Siguro sa dinagyanan siya kaya ay karon pa na. Bulok ko na siya. Ayun ako niya sa. Kabalo na tayo sa kunaba. Kabalo. Pwede lang kami may rice. Masa. Kamusa. Apan, kung nagabugtag sa iyo ko, nagabuwak, nagabugtag sa Dipolog sa dagat. Dipolog. Dipolog. Kanina. Dili ka bulok. Kaya naamay yung gigamit ko ng ulo. Handa, kay bulok magkulot siya, sayo ka na siya, magdala siya butak. Para sa ma-extra na din pinangga siya sa pagrigon ko. Hindi na kita bang tawag. Bulok ko sa iyo kung gawin ko kung nga. Sige, kasi ako may memorize. Memorize ko. Padinasyon, ista si Luciano. Sa Delicado siya de nombre Mindanao Sir Torreina. Agasito, voluntad, asaya na siya.
Pagbago na mga 5 years pa ko. Kaya man, 5 years old. 3 man. Loudspeaker na itulo na mo. Oo. Yes. Ikaw to, nakadundog ka Kada, na magaling. hindi pulog. Apil pa nga ni Sambuanga. Oo. Si Sambuanga. Eh, Sabi kasi, na, buwa pa yun. tunay, wispo. Kada maaari itong wispo, sila manahino niya ng ibis. Nag-prepare sa drama-drama. Entertain ko sa... Magulang to ni Mama. Mabuhan ko sila sa... Ako mga dalaga sila, mga dalaga. Mga singil. Kami mga singil. Ano yung din nila? Timidegwa, ako, si Pichang, si Naning Palomares, si Jose ni Caron, Naning Alonso. Bilasco. Bilasco. Blanco. Blanco nila sa ano. Yan si Josepina Ramos. At itulungan namin. Kami mga bata sa abla-abla. Todo bien si Quito. Todo señor. Bravo Titos Altos. Compra Sayasida. La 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 la. Kung may mic sa una, aksyon lang. Aksyon. Kulang po ka. Kulang po ka. Ditso. Na, ditso. Kabog siya ditso. Kuan, kadang na ay mamatay. Instead of kuan, kadang while waiting sa pang-discount ay tubaganay. Tubaganay na. Dili. Kadang silbi mo nagka-istorya na kuan. Tubaganay siya. Istorya rin siya. Tubaganay. Ditso lang. Bisaya nga siya. Mura mo na ginana ba? Tumbagay na yun. Samtang kahuwat sa balanso. Ako gimemorize siya. Magnificent Almighty Father, we call you in the most special way. Through your powers to be activated every great day, every morning, every moment, and every hour. We need your power. So Father, we ask you to cast out anything that should not be in us. Sickness and diseases. Blood gifts. Sa pangasin, taas kayo, memorize, mag-represent. And O Lord, and what is broken inside our body, uproot any unproductive cells, arteries, nerves, and veins, and repair the damaged area inside my body. Remove any inflammation, and clean any infection. Let the warmth of your healing power pass through our body. With your cleansing power in our life. We ask you, Lord, to restore our whole health and give us more strength as what you have created us before. We ask this through your Son, Jesus Christ. Amen. Municipal prayer. Lord God, every family in heaven and on earth. Your love and through the Holy Spirit. Every family on earth. We become a generation. That will shrine. Wala siya mag-ara. Kuhaan mo pasamot niya mag-ara sa mag-ara. Support the family with their human dignity. Grant that love, strength, and the marriage. Pag-listen lang ako. Carry out the worldwide mission of Christian families of our Lord Jesus Christ, for the way that I forever and ever. Thank you, Lord, for this special gift of life. Thank you for our health and for the many blessings and graces you bestowed upon us. For the support, temple, advices, and encouragement at in time seize away the dark moments in our lives. Thank you, Lord, for the many answered prayers and kindly providence. Thank you for the religious sa community.